guys, welcome back to my YouTube channel. Ayan guys, for today's video, magluluto po tayo ng black pepper chicken. Ito yung meat, chicken mix. Ayan. Ibababad muna natin siya ng about 30 minutes with salt. Babad natin siya ng salt para mag-brine yung ating chicken meat. So, ito po yung gagamitin ko mamaya guys para sa ating chicken. Kung tayong celery na vegetables. So, fry natin siya dito sa ating king oyster mushroom. So, yun siya guys ha. Forma lang siyang guys. Pero bawal ang mga dirty minded dyan. Bawal. Meron din tayong isang klase ng mushroom. So, imimix lang natin mamaya. Igigisa natin dito sa ating gulay. Meron na tayong chicken at meron tayong isang vegetables. And dami akong yaw-yaw. So, ayan guys. After natin siya na brine, wash lang natin siya. Then, marinate natin siya ng salt. Ating salt kasi meron. Babad natin sa salt. Pepper. Chicken powder. Sesame oil. And light sauce. Then, we have ginger paste. Ayan. Then, mix natin. Then, maglagay tayo ng isang itlog. Then, ikip natin sa fridge for 30 minutes or more than. If ready na magluto ng dinner. So, overnight, mas okay kasi nanonood na yung yung taste niya sa ito. So, it's 3:30. So, fried ako mamaya 6 p.m. Transfer natin siya sa container. Ayan. Ayan. Let's cover para walang bacteria makapasok sa fridge. So, lagay mo na natin. Then, itong ating vegetables na celery, tinanggalan ko siya kanina guys, yung mga matitigas dito. So, hinuwa ko na siya para ready. Then, yung mushroom natin, ito siya, hindi siya hinuhugasan. Kailangan lang natin siyang punasan ng tissue. Tanggalin lang natin itong matigas. Yan lang paglinis nito. Punasan lang natin siya ng tissue. Papanpay natin mamaya. Then ito din, yung isang klaseng mushroom. At hindi rin ito siya hugasan. Pupunasan lang natin. So, ito na siya. Putulin lang natin yung natin siya ng half. Yun. Masarap nito guys. Then slant, cut slant. Itim lang. Yan. Same lang din. Cut ng sibuyas. Hindi natin totally i-cut talaga. Lang natin. Para hindi siya kahiwalay-hiwalay. Yan. Para hindi tayo nahirapan pag-cut natin. So, buo siya. So, ganyan. Saka natin yung dahan-dahan lang. Kasi mahal ang daliri, walang bintang daliri sa market mamaya. So, prepare pa tayo ng iba. So, ayan guys, i-off natin yung ating apoy para ipapanpay natin yung ating mushroom. So, ayan guys, medyo init na yung ating kawali. Nilagay natin yung ating mushroom. Hayaan natin siyang labas yung kanyang yung oil niya. Tapanpay lang natin siya hanggang mag-golden up. Mag-release siya ng fragrance. So, yan na. Tapos maglagay tayo ng oil. Bawang. Uyas pa lang. Lagi mo mabalik na. At ating celery na. Mag-add tayo na pepper, powder,
Mag-add tayo ng konting water at saka oyster sauce. Kaya nag-mix ako ng water, konting oyster sauce at saka corn flour para may konting lapot yung ating gulay. So, ayan guys. So, luto na yung ating gulay. Very simple. Na yung ating gulay guys. Luto na. Finished product. Ayan guys, for our chicken, ano natin siya, ipapan-fry lang natin. Painitin natin yung ating wok. So, ayan guys, medyo init na. Ay, hindi siya talaga medyo init na siya. Maglagay lang kayo ng saktong mantika. Mabasa lang yung puwit ng ating kawali. Ayan. Umusok-usok na yung puwet. Ayos din. Ayan. Tapos, kuntian muna natin yung ating apoy. Ayan. Pantay lang natin yung manok. Piraso lang at silang dalawa ang kakain. So, tatakpan natin siya guys para yung yung init buo at maluto yung meat niya. So, balik na rin lang natin. Ayan. Ganda ng pagka-golden brown niya guys kasi yung apoy control lang. Sa medium lang siya. And cover natin para hindi talaga siya taginaan. Maganda yung maluto siya sa loob. Yung init niya buo sa loob. Parang buong-buo ang loob. Char lang. So, check natin ulit. Ayan. Ang ganda ng pagkaluto niya guys. So, habang pag-temper natin siya dyan, so, maglagay tayo ng butter sa side. Pwede ito sa crab, sa chicken, sa fish, or pasayan, prawns, gano'n. So, i-check na natin. Ayan guys, medyo lang ito yung so, finishing out. Check natin yung gitna ng ating ito na yan po guys. Harap niya guys, para siyang caramelize. Ito na siya, nalagay na natin sa ating plato. So ayan, ita-transfer na natin sa ating plate yung ating chicken wings. Ayan yung ating
ito na yung ating ulam for tonight. Black pepper chicken and celery na gulay. So, this is it. Ito na yung ating ulam for tonight. Black pepper, chicken, and fried. So, ayan na guys, itong ating black pepper chicken and vegetables. Simple lang yung ulam natin for tonight. Thanks for watching guys. Sa mga di pa naka-subscribe sa aking YouTube channel, pakihit yung subscribe button at pakipindot na rin yung notification bell para ma-update pa kayo sa sunod kong mga videos guys dito sa aking kusina. Ayan. Shout out sa Team Aguila 1, 2, 3, 4, 5. Sa Team Short, sa SMB, Samahan ng mga Walang Ligo. Ang founder si Biyaheng Palawan, ang president si Sipri Jasper. Wala kayo dyan, kayong dalawa lang. Bye-bye guys! Good night! Behind the scenes. Ito na guys, yung after cooking. Ito na ang daming hugasan. Paglutuin nyo lang ang yung paghugas. Ayan guys, yung kalat-kalat. Grabe.